Bunot ka malapad, bunong mo. Sino ko? Ay, Tama lang ako ang date. Kamu ka lang dito na ko. Bayagong ko. Napansin na ay, ngayon. gabi. Ay, daw. Baka sa warning media niya isa. Ay. Ito, bulok na ko. Nalukiyat ka, pero na. Apa yang temen siya? Memang kau ni kan? Legal. Dekat kamu. Sino? Dekat rumah. Hello, may mag-shout out. Tanang sabon ay. One na lang. Okay, March. Ko ma. Kita na ko. Mga? Share. Nakabuhin mo rin. Tinanay bata! Alas 7, alas 8. Ito ka. Belum siya kasi may bagay pa na yan. Ay, ay, sendok ng kalok. Lebih man? Dan Buwag buy-buy. Yes, senti ko. Bisa. Ate, magsaya-saya ate.
Sabat siya. Ipag. Sa pa pala. Brudo ba? Bagat ng ano lang. Three million in the house, nagkamalap shot. Ganitong buhay, maldita. Sabihin siya. Okay. Walang siya sa BG. BG. Down. Anak Marin. Shout out, Tita Marin. Garani. Sila ng party. Awan sa isayin ito, Baryaw. Pantay nag-usam. Na? Nakaw? Kabakan? Bakit mas malong sa iyo? Dami ba ito bulit? Wan, manang! Ano ka ito pang nagnilakas? 20? Dito sa grupo. Saan ka sana nag-report? Bulan ulit. Nagulo ko yung kami dyan. Hindi? Nagulo ko. Ano ko? Sama magbago. Napaborita ito mga katan. Wow! Boleh tak ada lalaki siya. Ay, mandigan. Hindi ka magdayan. Suot ko man. Mabigat. Nakalab ko lang dito. Gusto ko ba? Kapag pili ang luto ay atak ko.
Wala. Jay pa. Dito. Hirap na pata. Kope ka din ako. Alam mo, yung bala natin. Pagdala mo. Sa saan ni? Kita man daw ako itak ni. Babaan kami kita po na saan. Boy, basta na natin. Oh. Babasa na ko si Lord eh. Dali naman. Huwag ka bang kumit ng isang pulong. Ano mo? Ano mo na? Agboy ka bukan na. Hindi siya lang. Agboy ka. Ano yan? Ako bumibigay ano talaga. Kaya hindi sa rin antit na rin. Oh, hindi mo ba alam na. Kaya mo ba? Ano? Galaya data, bubugti. Nagadukan din. Dinala mo yung talo, dinadrogte ko na. Malata? Hindi, nalang kami. Jai. Awari. Nakagsimula. Hindi mo punasan, hindi ka hindi. Kaya mag-aramid, para manang ganit, at o nanamot, sa tatak, tagas ko. Dahil ako nagpapot. Wala. Bisera ka. Sorry ka. Ang kayo, sumba. Sabi ka na, kaya namin dito kasi mo. Spaghetti na. Spaghetti na. Spaghetti na awang. Pinapakandama ka naman sa sukat namin. Sige. Namis na spaghetti pa siya. Hindi ka lang, baby. Baby, nga rin the house. Thank you. Kumaan. Natalik ka kung ito.
Nalulot daw dito. Hindi na. Wow! Wow! Anong bata? Way ka dyan. Wala nang bigat. Pagbola-bola ka ni Ipay. Ang burburok na. Kaya pa ano sa lulot ron? Tagboy ka mo pa. Beb. Yan, sabayan nyo kami. Guys, yung magbalik na. Binuon. Wow, sinanot mo na ito. Laro mo. Sira. Ayun. Sakutun mo. Buparson. Hindi ko gamit ang tin. Napan ka. Napan na bukit ay. Ay, anak titin. Bibigyan. Tinagkabit si bola-bola na doon. Nalutong ko lamon. Sa ibumin ang bitayin. Sa maglukam, kunada ko. Nangarad sa pala. Sa inay. Sagan, Damo. Ay, hindi sa ating pa. Pasama si Kumila. Bayin. Ati Dogpay metakukum. Sino? Dana ibat nasabit yak. Naman kayo na. Ayan na rin. Wala. Sige. Ibagayo na para agdong magalang. Okay, tag-adon. Lami kayo. Saan ba lang ba yun naman sa ano? Nabati pa. Ay. Kanita. Apa kayo ba? Sabi na lang kay Aga. Hala, pagudon yun. Gawin ka ni mamang nun. Kapit maga. Naman niyo pala. Alam, pagpapati ko ano kayo. Pero ka na magamas. Man, gusto na nakunat. Ang mga nuestra ni mamang. Wala marupos ko. Bakit lunat ba ito? Tangan! Tangan! Kita garuda. Bago kayo kita. Nakalabarin naman. Sinuratin ka ba? Kaya ka man. Kasi ada lupot ni ating kailangan ko na. Hindi naman. Ay, sinarap. Sinapay ka. Kani. Gusto ko mga yan. Di ba yun? Alam ko dito. Hindi, tinigil ko. Katang halgin. Man, nabayan. Ay! Nakato yun na. Yun, tatagod ka sa ito. Ay, nagal. Ang anak ko. Ay,
Kasama dahil para bala kung gano'n. Kalaman. Kita sang kanala. Ay, Wait lang. ang kanala. Ay, na kanan. Nanti sang kabote. Ano? Kapag pag gano'n. Ay, nakapagod ka. Wow. Kawan na. Iwan. Napapagay mo. Iwan, awan man. Bulungan eh. Hindi nang aji. Ano na, green? Ay, tingin ko. Ay, tuwin na. Ay, sikit mo. Dito. Ano ito yan? Madura-browsan sa data natin. Ayan. Ay, take tayo burong bawat. Nagatipid talaga. Kadati mo tipanon. Ato tipanon. Ate ka nitugot na bigat. Deb! Gumaka. Deb yan. Wala doon ang dagitri ah. Ang pag-leted mo ba? Ang parkilan nilugan. Bakit yan ka? Sino ka doon? Trisante. Thanks ka naman pagdalaw. Bisa may gel ka na may kilas na eh. Napin mo man ako. Ano tinakabalo? Tinog. Parang si Lama. Paminta. Ito yung planta na taro, tipan. Ano perdi? Babi niya, taduman ka daw mantika. Sa kusog ganyan. Ako pala Aman. Kaya mo. Madi. Oh, ito siya. Ay, ano naman yung pangtigas? Ano pa rin tali? Maganda ay. Hindi pa hanakin ka sa tayo na yun. Okay man, pwede. Diba, makalimabit ko ito gusto lang. Hindi ko ako mag- siya. Bagamot na lang. Wala mo na sa tayo mo. Ang galo. Ano mo na, ano? Oh, na number ko. Sa Apollo da. Sa 14. Ito. Oh, digilado tayo si Dudon. Gangor pa ka ha. Sabalin ano, gamit ako lang. Okay lang yun. Fine. 8:30. Kapan ba ka nun do? Balis ka rin. Mingguya ka. Ligat. Dari siya? Wow. Ayan. Baru baga na kindi. Kan, tago-pran ni Goel. Hindi patukan mo. Bani album. Nanti na kami, kantan niya. Budeng.
sa Indarne sa Domingukan ko na din ate ni Paris na. Ko ano ba? Bani na ba? Ano pantay? Okay. Awan dulu. Sapat go! Wow, kung sa dili mo daw at. Dito ni Maglen. Ate mo ka bro. Wala. Ang dami mo sa kata. Ada malakatan tatay. Mayon may. Sugo nga, bakas ko ang piste. Suna yung piste. Babate. Mana ganon. Napiskisi ko dito kwan. Ay, kalbaw. Kala nyo gun ang. Ay, isa ba? Ate na yung nakatanong. Man. Di ka tingkat ka, kala ka rin. Hindi na makagaw at nagawa. Ito'y. Hindi, dangan-dangan. May misa na. Ano tayo pala nanti ko dito eh? Hindi, nagbak. Sila mag-dig ko. Di pa ka rin nalibot naman. Ano, sarili mo. Nagkalaw. Na, ako mo ni mama. Rampay. Ganun to, nilaran datan. Manggo. Bagay na kasta. Ah, nagdako. Panangorod ka nung sa akin eh. Ibig na kalog nga mga red. Katalang, Hindi na. Kaya dami na. Ang maganda na oraban sa malagyawid mo. Uy, sabay. Tawan ako. Ate, ano marami na nakikansol? No! Tulong na ba? Tulong. Oh, tingnan mo ko, nagkaroon ni Ben. Ha? Nakatutok na. Daw mo may kabar. Ito sa biglaan na di marbit. Brace, ingat lang, ingat. Sir. Tapi namin ka na. Ano ba yan? Jai. Hay, yung lang sa gamot. Mas napangal daw tayo. Anong tayo? Anong tayo na? Gini naman. Di ka ba din ba? Ya? Kain. Apa sih? Kita lagi mana? Jangan din. Mana streamer?
Ulit kami sa Sar. Wala. Wala mo pa nito tayo. Ken. Sila ba? Ikan naman atal ulit ko. Ayun ba maging-bulong. Wala. Lapan ni Kalbo? Lapan ni Kalbo, nagagat ni Kalbo. Man. Ban. Lapin ka na. Mga pag-iwan tayo sa akin. Pag-1,000. Sa mga pamilya. Kumano nga pamilya lahat. Di ba alam ah? Ayan! Lumakan ko sa pag-nasi ang Doon. 500. Kasi daw na lang. Yung mga pamilya, diwan tayo para. Sorry kayo doon daw ng marudang ng mga pamilya. Saan ah? Sabihin ko, katabali ko pamilya ni Una. Katabali mo pamilya ni Karen. Oh. Ulit ako manual agad. Nalapartakan naman ko nila. Bulong. Napansin mo. Normal, di ba? Sabi niya si Ibas yan kita. Ako sa bala, tubibiyain. Ads, dugun. Tubibiyain si Ads. Sinama. Kalakadang 1,000. Yun. Hindi na makayat. Ang tawag sa internet. Ba, hindi ka. Sa orpandan na dipalok. Hindi na pa nalagay. Magpasakan na. Nagagot ano. Parang na. Manipulatan. Kalau bumalik. Kaya na. Kumakot ka. Ano ka? Hanggang! Kaya yung ba't wala kang
Ay, ba? Kamano tayo nga dito. Ba kayo? Pat. Ilang balo? Kagapulo lang. Oh, 14. Ate na 14 kadua lang. Aman na lagi to pudi na. Oh, talo lagi 13. Apo, pupulit naman natin ito. Yung kakatulog na. Ipan po ka tayo. Hindi ko pwede bali mo. Ada artik pada di tabungan na girap. So, berarti bayana. Ano? Nilakulikat mo ang Nikat na di. So, talo. Sila kali mo. Laki. Manit mo. Oh, muna yun. Mana yan. What? Hindi ba? Cellphone ka na na po nag-charge son. Kada na na buya. Ako ni Eric kanta.
Why? Ba't na kinanggiday? Kapag ka mananggiday? Ayan mo na. Dahil nito rin. Yan na, nag-isip man. Kapag na kinagkata. Ito na sana. No. Ay, mambungangan na ito. Ay, wanda tis kasi. Mapakamtan na may sanga yun. Ay, nagpakastali yun. Talumpay. Alisan mo muna sa kanto ka naman. Ano?
Para pa ako. Arakot mo. Hindi ko kita. Cinta. Agora isasampa mo. Malalitan, unay tuy puso. Kawan mo, tibay mo. Ako nang ligaya, may ramalan. Return notice of registration.
Kamsa, Jane, bagay mix. Okay ng pen? Alam siya ka. Rose Black. Yan, go for friend. Di ba pa rin doon? Express sense. Kahit users. At download accept money cash. Huwag niya, Ilocano. Uy, Especially collab with their favorite artists. hello. How you care? Yan. Thank you sa patansa. Ulit. Hindi nga mag-ibig ako na. Karaoke. Hello. Oh. Meron pala yung sticker dito. Ano, parang hole. Dito to eh. Ewan ko sa English. Ano pag English? Rapper. Dirang sabrap. Ano ba? Kung manay kentang tawakin pa, kumusta? Ulan nasa pipirin nawatin, paano nasa kakilay ayatin. Tupuno at nakulturang kaniya, tinatala kita jangan baka ibas ay magbatlong sa kanta kita agatesta basta pinamutro maagaya sa lungay magkakong bigas na matiyak na puso muchos marik na Marikat matekot Jamal Natanong mo Nasa mo Chapute Panatulog ko
siya ipatay. Besa ay wala sa anda. Pindades na sa pati tinapot nga abela. Basta pati tinapot nga abela. Basta pati tinapot mo nga abela. Thank you sa Oh, bulungan. Alam na sa bulong ka nakatanan na. Sandali. Balik sa simpleng ito. Magiging metlo. John James. Sobrang sarap niya. Mahal. Dapat mahal saya. Ikaganti ko ng sa nairuwa kaya may sasayan. Kaya aking nalikaguma na ibay mo kung mapakalagsaka ulit iwan kang malaglagit na nagiting na dawin na makikita daging daruan daging na pangka Sobrang Tadi nga kasi yun yun. Pag-nalayo kay Adan ka ipapakeken kung tulong ka Puray pairo iba tayo ka Imanaw ka at hinang mapada For a million hours. Thank you, thank you. Magunas man na itibiyak ko at may sakit ko'y puso Tunay wag kang malaglagit ka Dalitin na tayo na makikita Lagi tinaruan na inalita Tumren minulwa Tunggal mapanunod ka Ang nanayong dahil ayaten ka Iba't pateken kung waluntuin ka Tunay payo Iba't tayo ka Timaraw ka At di nagpapada Magunas man ay tuliyak ako At may sa katulit puso
Tayo ka, imanaw ka, di na pagkala. Magulas man, naibigan ko. At may sa ako'y puso. Magulas man, naibigan ko. At may sa ako'y puso. Paglago, di mensahe, harapan ka sa dilupan di ayan mo. Malagi ka, ay panikit ko. Di na puno kita, di na malipagan, ito'y biyak ko. I love you, di mensahe, harapan ka sa dilupan di ayan mo. Malagi ka, ay panikit ko. Kinapuno kita, di ka malipanan, ito'y biyak ko. Di panagay sa di masaalang iliw ko, kung sa mata niya'y ayaw. Kung tulad ay ito'y puso, kung ay iyain, aking larawan mo, isuot ang ipasa ay iliw ko. I love you, di mensahe, akin ka sa dinuman di alam mo. Malagi ka, na'y panikit ko. Kinapuno kita, di ka malipagan, ito'y biyak ko. Ito'y managmay sa imas pa, alat iliw ko, kung saan natin ay kung na ito'y puso, kung manay natin, ating narawan mo, na isuot ang ipakasa, ito'y iliw ko. Ito'y managmay sa imas pa, alat iliw ko, kung saan natin alam. Kung kunada ito'y puso, upanay lain, kaakit larawan mo, nga isukita sa ito'y iliw ko, nga isukita sa ito'y iliw ko. Sana nila? Pagulungan mo. Ito'y puso ket na ikalang, Sana hayaan. nagip ko Balik siya. Yes, okay. kaya dapat sa pandugo
May puso. Ay. Buo, pakiko mo na din eh. May puso kita ikala nagipur kilit Pasya para sa panuko panawan nga ikain sa Lagi may sa ating nag-aramid. Pantaban, pag lumabas kita, rami to. na umalayo ka. Nagsuri ako, nakaringgan mo. Naman, inuulay ka, alam ang naglabas. Nagayag ka, kasiksingaan, nawag pagkansura, awan ka, din ng mahula. Ditong dalagaling ka, kayo dahil nung ina at may bansa, awan ikay na, nila sa ikaw. Kaya, bulong ako. Talikod. Nakatan. Di ka ba ilagay Man. Naabitan kita ay Pagdukay ayatin Pagdwapay. Tawid nga naglabas Diyan ang karima Ako'y namina di ka balikatan Di ko nakasikat Di at kanto'y paulang Lupahin ko
Guys. Ala. Ay, Sa epipan no sa di kita sugat na putok na kaya puso lae dito sugat at kinsin na itura ay nagkapit ikatusya ako'y naminatig ka malikatan dito oras ka tiyak ka tu'y ikaw ka lupay tuwing nagawin sukat mo isabali sa ngiti ay ayan kita ka inuwaksi ako'y napinating ka malipatan dito oras ka tiyak na tu'y ikaw ka lupay tuwing nagawin Di ka na lima. Alaw na. Nakarot lang. Basul ko kadis kang detoy dalipatin ka kang ganto'y puso basul ko kadis duwag sikat ito'y padurun kung nagaera na ipulis sa sae lan ang karugong ko amang lende magkudan tu'y diyak ko awarin da'y ayan anang balot Nangirong nagkawat ni ayan Kasaman niya't kupas Di nagsangkin na sabi na walikan Naman tiyang kekta Ang natalipin To'y pusukin na nigdan Kaya upaw diayak mo di mapagbiyahan awang sensibidad diayak na nakipalig na gain natin nag-ibig di talagan ng nama nagsulbot at buka nagtitinga gain tabi duli ikarigin sa mata
Gusto'y inukalat ako. Kaya ako'y kaya. Yeah. Grabe mo ate. Apa yung kansanan? Naman. Misin dayo. Susok mat. Papaya mo kanya eh. Bakit sulit ang pera sa Gcash padala? Send money to anyone? May Gcash o wala? I-download the Gcash ka na. Na, dura ka lang sa shit. Siyempre. Sabay na ka, nagtititis mo sa nung nagtitipon na. Agiti Marites. Amin na labas, titinis kita. Isip na kita. Wow, nasa ko. Ang naturo, bakit manilaw na isa paglagyan. Dati sa utmay isa, di pa naramdam. Nung di mag-isaya, ket na'y nayon ang kakita. Sa langit nga chismosa, pag-alangit istorya, iwaras-waras na. Di nga katangla, nagitigil iwag ka. Kapag dakis na amal dati tagtuma, ay nakakatat na malain, kaya na katayerda. Hindi naman babalasan. At ang sumit lang, Hindi naman babalasan. di alam, Ikaw marasin ka din. di karma. Masilaw. Masitan na kami na nagkamera na. Gabi inaram, Ano ta? di parang atam. Hindi ko kami na nagkamera. Ako, lagi di may mo, agad sa unalit likod mo. At nakasagod, ay nagsilaan ka. Yan nga buto ba'y niwala, sa langit nga chismosa. Agaramin, istorya, iwaras-waras ka. Di nga makatala, nagitigil iwag ka. Gabot dakes nga akala, di nagtuwa. Ay nasakit ka na wala eh, pinerdyan na nga at kakatuwa. Awan treno at liwag na, sa langit nga chismosa. Agaramin, istorya, iwaras-waras ka. Di nga makatala, nagitigil iwag ka. Gabot dakes nga akala, di nagtuwa.
Nagdanda at nakagawa. Magsabilis yan eh. No, kami telepon mo, bis. No! Ang telepon ko, tapay-kapay ah. Makikina kagawa. Di ay ayate. Nagisukat ang kaniya. Panagkikirin niyo anwa. Madududu na ito'y na. Sa sakit ng puso. Tulad na ay kaskaso. Kasay saya at lakuman. Katipan na ang amo. Kuman masagsagan. The Bluetooth. Hello. Nang sangsayan. Nagtama pa lang. Niya ito carbonara? Ay, ito carbonara. Kapigil. Mga end kan. Suknuton. Ya, wanti ko. Nang sang yan. Ang babit. Nagsuknuton ma. 1 hour and 26 minutes. Sikat na. Pakarakan ang. Sikat na. Tako lang. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Yung minute, ha? Pobreng Donya. Haan. Nangay. Jangs ata. Isang rat, pobreng Donya. Tingnan ito, saruhan na. Ito. Limon.